Siguradong magugulat itong si Jayson David kapag nalaman niya na siya itetrade ng Barangay Ginebra dito sa Titan Ultra kapalit ng first round draft pick nila at ni Cade Flores. Si Jayson David lately maganda pinapakita dito sa Ginebra at nagkaka-playing time na dyan. Naging regular part na siya nung rotation ni Coach Tim Cone. Yun nga lang, itong si Cade Flores yan talaga ang gustong makuha ng Barangay Ginebra dahil nga dito sa height nito na 6'6" at syempre yung kanyang kapabilidad na maglaro bilang stretch 4 at center. Samantala naman, yung posisyon ni Jayson David na wingman pwede yung mapunuan ng ibang players na sa kasalukuyang pwedeng makuha ng Ginebra. Ang isa dito sa napapabalita na pwedeng kunin daw ng Ginebra ito si JV Mocon. Si JV Mocon kasi malapit nang mag-expire ng kontrata sa NLEX at ang balita itong Barangay Ginebra ay interesadong makuha ang nasabing player. Yun nga lang, itong NLEX naman daw gustong i-trade itong si JV Mocon. Dahil syempre, kung papa-expire ng kontrata at yung player gusto nang umalis sa lineup mo, gusto syempre ng NLEX i-trade yan kaysa naman wala silang makuhang kapalit. So medyo komplikado yung sitwasyon at hindi pa tiyak na makukuha ng Ginebra si JV Mocon. Kung hindi man nila makuha yan, ito nga si Cade Flores ang balak na iakuha ng Ginebra sa pamamagitan ng trade. At yan yung nakikita natin na po pwedeng gawin talaga ditong Barangay Ginebra sa ngayon. Pero as it is, wala pang guarantee na either just sa dalawang yan ay makakakuha nitong si Coach Tim Cone. Pero pinag-aaralan nila mabuti yung sitwasyon. Mas madali siguro na makuha nila ito si Cade Flores dahil may control sila dyan sa sitwasyon ni Jayson David. So pagkakuha dito kay Cade Flores, yun, tsaka nila siguro kukunin ngayon itong si JV Mocon mula doon sa free agency or sa pamamagitan ng isang trade dito sa NLEX Road Warriors. Kaya medyo marami pang sabihin natin pag-uusapan dito itong NLEX at Barangay Ginebra kung sakasakali pati na rin dito sa Titan Ultra. Ang isa pa nating balita ngayon ay ito raw Magnolia Hotshots kabilang dito sa mga posible na maka-acquire sa serbisyo nitong si Chris Banchero. Si Banchero ngayon ay posible raw napakawalan na nitong Meralco Bolts o kaya i-trade dahil nandyan na sa kanila si Jason Brickman. Para doon sa hindi na nakakaalala, si Chris Banchero naglaro yan dati dito sa Magnolia. Meron silang guards doon ng ng Magnolia, si Banchero, si Lee at si Baroka. Pero ngayon daw mukhang si Banchero ay babalik na dito sa Magnolia Hotshots. Pero hindi lang siya. Ito hindi lang Magnolia, may interest na makuha to si Banchero dahil ang balita natin, pati raw itong San Miguel Beer at itong Converge Fiber Excess gusto ring makuha si Chris Banchero. So very much in demand ang nasabing player. Ito kasing si San Miguel Beerman, kaya gusto si Banchero dahil naghahanap sila ng isang point guard na pwedeng makatandem ni Chris Ross. Sa panig naman ng Converge, ang hinahanap nila yung isang backup para dito kay Juan Gomez de Leaño at itong si Chris Banchero nakikita nila na po pwedeng maging solusyon dyan. So kung sakasakali okay sana maging kombinasyon na to, Chris Banchero pati na rin itong si Juan Gomez de Leaño. Pero syempre, ang gagawin ng Meralco dyan, titignan pareho kung sino yung pwedeng mas maganda ang offer. Kung San Miguel, Magnolia, or itong Converge Fiber Xers. Dahil kumbaga, yung si Coach Luigi Trillo naman, kahit na meron na siyang Jason Brickman, kung pakakawalan niya si Chris Banchero, kailangan na siguraduhin na medyo sulit din naman yung magiging kapalit dyan. Dahil hindi rin naman matatawanan yung galing nitong si Banchero. So, ito nga yung Meralco Bolts. Iyan ang pinag-iisipan nilang mabuti na gawin. And of course, alam natin na medyo may komplikasyon sila pagdating dito sa kanilang import na si Ismael Romero. So, iyan pa yung isang bagay na pinag-aaralan ngayon ng coaching staff ng Meralco. Baka hindi lang player change ang mangyari.